Hindi ko alam kung nakakatakot to sa inyo. Pero dahil kasi dito sa mga pangyayari na to, mas lalong naging bukas yung isipan ko sa mga bagay na dating sa kwento-kwento ko lang naririnig. Tawagan nyo na lang akong Easy, hindi totoong pangalan. Itong kwento ko ay nangyari taong 2010. Pinadala ko noon ng mga magulang ko sa probinsya dahil sa mga kalokohan ko. Naisip siguro nila na baka sakali doon tumino ako. Noon ko lang din nalaman na may mga kamag-anak pala kami sa isang lugar sa Panay Islands. Dahil laking Maynila ako, bago sa akin ang manirahan sa probinsya. Mahaba ang biyahe namin. Inabot siguro ng mga 19 na oras. Pero hindi naman nakakabagot kasi paiba-iba ng sasakyan. Nagbus kami, nagroro, nagbus ulit, pagkatapos nagroro ulit. Ang gaganda din ng mga tanawin sa Panay. Nakakapanibago. Ang presko-presko talaga ng hangin na parang nalinis bigla yung baga ko na puno ng usok ng Maynila. Nakarating na kami sa destinasyon namin. Sa bahay yun ng isa kong lola, na kapatid ng lola ko na yumao na. Namatay yun na matandang dalaga. Nakakatuwa kasi napakainit ng pagtanggap ng mga kamag-anak ko sa akin. Ang dami kong mano at ang dami ko ding natanggap na yakap at halik. Ang laki-laki ko na daw. Pero sa totoo lang, hindi ko talaga sila maalala. Pagkatapos ng mahabang kumustahan, nag-ayos na ako ng gamit at nagpahinga muna sa kwarto ko. Habang nakahiga, naisip ko yung mga sinabi sa akin ng ilang kaibigan ko sa Maynila. Hala, doon ba yung probinsya nyo? Balita ko madaming aswang doon, lalo na yung mga karatig lugar doon. Wala naman akong nakitang kakaiba sa lugar namin. Mababait naman ang mga tao. Di ko napansin yung oras. Magagabi na pala nun. Pero nakakapagtaka kasi kahit antok na antok ako dahil nga sa haba ng biyahe namin, hindi pa rin ako makatulog. Ang bigat-bigat na nga ng mga mata ko. Pero hindi pa rin ako dinalaw ng antok. Ewan ko ba, pakiramdam ko kasi nun, may nakatingin sa akin. Nakalatag ang higaan ko nun sa may bintana na jealousy. Maya-maya pa, nakarinig ako ng tunog ng ibon sa bandang ulunan ko. Yung tunog niya parang yung sa orasan. Matinis at mabilis. Rinig na rinig ko yung tunog kasi sobrang tahimik ng paligid. Naririnig ko na lumalakas ang tunog na yun. Tapos hihina. Tapos lalakas na naman. Kapag lumalakas naman yung tunog, ay parang tunog ng sa helicopter. Alam niyo yung tunog na parang iikot pa lang siya. Parang ganun. Kapag papalakas ang tunog na yun, tumatayo talaga ang mga balahibo ko sa batok. Hindi na lang ako gumagalaw at nanatiling nakahiga na nakatalikod sa bintana. Hanggang sa unti-unti nang lumiwanag ang paligid. 6:00 na pala ng umaga. Doon na ako nakahinga ng maluwag at tuluyan ng nakatulog. 12:00 ng tanghali, ginising na ako ng Lola Perla ko kasi kakain na. Habang kumakain kami, pabiro akong nagtanong sa kanya. La, may aswang ba dito? Para kasing may naririnig ako sa tabi ng bintana kagabi. Tumatawa-tawa pa ako nun.
Pero nagulat ako nun sa sagot ni Lola Perla. Ang sabi niya kasi, wag ko lang daw pansinin yun kasi sinisilip lang daw ako nun. Bago lang daw kasi ako dito, pero wag daw ako mag-alala kasi hindi naman daw ako sasakmalin nun. Tumatawa-tawa pa siya bang sinasabi yun. Nagulat ako kasi ang inaasahan kong sagot ay wala namang ganun o walang aswang dito. Siguro nagsabi na lang sa akin ng totoo para masanay na ako sa lugar nila. Matapos ang 3 araw, dumalaw kami sa mga kamag-anakan namin para ipakilala ako. Nagkaroon din kami ng konting salo-salo, tapos may inuman din. Nagkukwentuhan kami nun kasi madami silang tanong sa akin. Kumusta na daw sina mama at papa? Ano daw ba trabaho ko sa Maynila? At kung ano-ano pa. Nasa kalagitnaan ako na ng pagsasalita nang bigla akong nakaramdam ng hilo. Bigla na lang sumama ang pakiramdam ko at pinagpapawisan ako ng matindi. Hindi ko maintindihan kasi maaliwalas naman ang paligid kasi nasa labas kami nun. Mahangin pa nga eh. Pero grabe talaga yung pawis ko. Tapos bigla akong nagsuka. Tinawag nila yung isang tiyuhin ko, pinsan ng mama ko. Akala ko bibigyan ako ng gamot. Pero nagpakuha ito ng luya at gagamutin daw ako gamit yun. Habang nagsusuka ako, bigla ko na lang naalala yung sabi sa akin ng mama ko. Nanonood kami noon ng Shake, Rattle and Roll sa Cinema 1. Yung sabi sa akin ng mama ko, yung inaalay na tao ng mga kulto, yung pinapatay tapos inaalay, totoo daw yung mga yun. Ang sabi ko naman kay mama, saan mo naman nalaman yan ma? Diyos ko, sa TV lang yan. Pero ang sabi niya, totoo daw yun, sabi ng pinsan niya na taga-probinsya. May mga pinsan din kasi daw siya na marunong manggamot. Marami daw sa probinsya na akala mo sa TV lang nangyayari. Pero totoo daw yun. Sa pag-uusap namin nun ni mama, syempre hindi naman ako naniwala. Pero ewan ko ba, bigla ko na lang yun naisip habang nagsusuka ako. Lumapit sa akin yung tiyuhin ko na pinsan ni mama. Pinutol-putol niya yung luya at inipit sa kamay ko, sa paa ko, at may pinahid pa sa noo ko. Basta kung ano-anong ritual. Sabi ko sa sarili ko, nanggagamot nga siguro si Tiyo kasi may nakita akong kwintas na suot niya. Kulay gold ito at hugis triangle. Tapos meron pa na isa na parang nakasabit sa school ID pero may nakadrawing. Sobrang sama na ng pakiramdam ko nun habang si Tiyo naman patuloy na bumubulong. Iniihip-ihipan niya yung luya tapos bumubulong ng dasal sa hangin. Yumuko ulit siya at inihipan niya naman ako sa ulo. Pagkatapos nun, unti-unti nang gumaan yung pakiramdam ko. At pagkatapos ng ilang minuto lang, okay na ako, yung parang walang nangyari. Nagulat talaga ako nun kasi kanina lang sobrang hinang-hina ako. Tinanong siya ng kamag-anak namin at ang sabi sa kanya, ano yun Ramil? Ang sagot naman ng tiyo ko, wala, nakursunadahan lang. Nagbiro pa siya na baka daw nagka-crush lang sa akin. Tapos nagtawanan sila na parang wala man lang na pag-aalala sa nangyari sa akin. Noong pauwi na kami, binilin sa akin ni Tiyo na ilagay ko daw sa ilalim ng una na gagamitin ko, yung luya na binigay niya. Lumipas ang mga araw, naging normal na ang lahat. Nagkukwentuhan kami noon isang gabi ng pinsan ko. Nang may marinig kaming parang ibon na mabilis na dumaan. Narinig mo yun? Sabi ng pinsan ko. Ang sabi ko naman, oo, bakit? Tapos ang sabi niya, aswang yun. Hindi naman ako naniniwala, kaya sinagot ko naman siya ng, we,
di okay. Pero ang sabi niya sa akin, aswang daw talaga yun. Pero wag daw ako mag-alala kasi hindi naman daw kami gagalawin nun. Madami pang ganong insidente sa mga araw na pinamalagi ko doon kina Lola Perla. Kesyo may dumadaan daw na aswang kuno. Hanggang sa nasanay na lang ako, gaya kung gaano ko nakitang sanay ang mga tao sa ganong insidente. Minsan, pag naglalamay kami sa patay, may dadaan ulit na ganong klase ng ibon. Sasabihin na lang ng mga nasa lamay, "Hoy, umaga na, umuwi ka na." Mas focus pa sila sa baraha kaysa dun sa aswang na dumadaan. Paggabi naman na nakatambay kami sa labas, may mga dumadaan na ganon ulit na ibon. Nung mga unang araw lang nakakaramdam pa ako ng kaba. Pero nung tumagal-tagal na, nasanay na lang din ako. Sa pagdaan ng mga araw, mas lalo tuloy akong naging mausisa kung aswang ba talaga yung dumadaan sa gabi. Madami din kasi kaming kamag-anak doon, kaya marami akong nakakakwentuhan. Madalas ako nung tumambay sa bakuran ng kapitbahay namin at madami siyang nakwento sa akin na nagpapatunay daw na aswang talaga yung mga kakaibang ibon na dumadaan sa gabi. May ibang tao din na mismo sila ay nakaranas ng malapitang engkwentro sa aswang. Kaya hindi na memerwisyo ang mga aswang sa kanila ay dahil na din sa kilala nilang mga aswang na ito. Pero sa dinami-dami ng napagtanungan ko, hindi talaga sila nagbanggit ng pangalan o kahit anumang palatandaan kung sino ang aswang sa lugar nila. Pero ang sigurado ako, hindi lang isang aswang ang nakatira doon. Madami sila. Ang iba daw sa mga aswang doon ay ayaw talaga nilang maging aswang. Pero may mga pagkakataon na lumalabas ang pagkaaswang nila kahit hindi nila gustuhin. Nakakakilabot. Pero ang pinakatumatak talaga sa akin sa lahat ng nalaman ko ay yung nagsabi sa akin na ang isang aswang daw doon ay kakilala ko pa. Ilang linggo na rin ako doon kila Lola Perla at akala ko ay nakasanayan ko ng mga eksenang probinsya. Hanggang sa isang araw, may nasaksihan ako na hindi ko talaga makakalimutan hanggang sa pagtanda ko. Yung isang kapitbahay namin na katabi lang talaga ng bahay ni Lola Perla ay paryente pa namin. Pinsan siya ng mama ko at may anak na lalaki na cute at malusog. Narding ang pangalan nito at nasa grade 3 pa lang. Isang araw, pumasok si Narding sa eskwela. Nagulat na lang kami nang hinatid si Narding ng tricycle pabalik sa bahay nila kasi nagsusuka daw. Maaga pa nun, masama daw ang pakiramdam at may sakit. Nagtaka kami nun kasi pumasok yun na masigla. Excited pa nga yun pumasok kasi binilhan ko yun ng Chips Delight na malaki. Nanghiram sa akin ng pera nun yung mama niya kasi dadalhin nila si Narding sa doktor. Namumutla at nanginginig kasi yung bata. Nung mga oras na yun, ako lang ang tao sa bahay kasi si Lola Perla ay pumunta ng palengke. Doon kasi yung trabaho niya. Nagpaalam ako kay ate na pupunta muna ako sa bayan para kunin ang padala sa akin ni mama sa Cebuana Luwiliet. Sakto kasi na dumating na yung allowance ko at yun ang ipapahiram ko. Hindi ko na nasilip si Narding nun kasi nagmamadali ako. Pagkarating ko galing sa bayan, dumiretso na ako sa bahay ni na ate para ibigay yung pera. Nagulat na lang ako pagkapasok ko sa sala. Napaatras ako nun at bumilis ang tibok ng puso ko sa kaba. Nakita ko si Narding na nakatirik ang mata at kinukumbulsyon. Yung matambok na mukha nito ay nangayayat bigla na parang sa adik. Para akong namalikmata nun kasi paano nangyari yun? Malusog nga na bata si Narding. Matambok ang tiyan at ang pisngi. Pero nung nakita ko siya, ang payat talaga na parang may TB. Naiyak ako bigla sa awa sa bata
at sinabihan ko si ate na ipagamot na namin si Narding kasi may dala naman akong pera. Natataranta na ako nun pero alam kong hindi doktor ang kailangan niya. Napaka-imposible na biglang nagbago ng ganun ang itsura niya. Sobrang init ng paligid doon na parang nanggagaling sa katawan ni Narding yung init. Nakakaawa talaga yung bata. Ang itsura niya ay gusto niyang sumigaw ng "Mama, Mama!" pero hirap talaga siya at nag-iiba ang tono ng boses niya. Minsan, parang boses ng babae na nakakatakot. Maya-maya lang, biglang nanghina ang katawan ni Narding at nakatulog ito. Alalang-alala kami nun at si ate hindi alam ang gagawin. Nung magising si Narding, pinakain namin siya pero nahihirapan siya na lumunok. Ang akala namin nun ay magiging okay na si Narding pero pagsapit ng pasado 3:00 ng hapon, mas lalong lumala ang pakiramdam ng bata. Mas grumabe pa ang panginginig nito at pinapawisan na naman ng malala. Umabot sa punto na nagwawala na ito sa sakit at minsan pa makikita mo sa mga mata nito na galit na galit. Noong mga oras na yun, dumating ng albularyo na ipinatawag namin sa kapitbahay. Kasama nitong dumating si Lola Perla na galing sa palengke sa bayan. Nung nakita ng albularyo si Narding, bigla itong umatras at ang sabi niya, "Hindi ko magagawa yan, Manay." Parang natakot yung albularyo. Napatingin ako nun kay Narding at nakita ko yung galit nito sa mga mata habang nakatingin sa albularyo. Hindi na namin napilit pa yung albularyo at bigla na lang itong tumakbo palabas ng bahay. Pagkaalis ng albularyo, ngumiti si Narding na parang nangaasar pa. Nagbalik ito sa pagwawala at dire-diretso talaga sa pagsasalita. Yung mabilis at walang humpay talaga na pagsasalita. Hindi ko naiintindihan yung mga sinasabi niya kasi para itong malalim na Bisaya. Naghahalong emosyon ang pinapakita niya. Minsan magagalit, minsan magmamakaawa sa sakit, minsan tumatawa, at minsan nag-iibang boses. Sumigaw noon si Lola Perla at nagpakuha ng luya. Nagulat ako nun kasi hindi ko alam na marunong din palang manggamot ang lola. Madami ang umahawak noon kay Narding kasi kahit bata siya at pumayat ng bigla, ang lakas ng puwersa nito. Tuloy-tuloy pa rin siya sa pagbibisayang malalim hanggang sa sinimulan na ni Lola Perla ang panggagamot. Maya-maya, nagulat ako nang nakita ko na lang si Lola Perla at si Narding na nag-aaway at nagsasagutan sila ng Bisaya. Malala din palang magmura tong si Lola Perla. May mga naririnig pa rin kasi akong pamilyar na salita sa kanya. Samantala, nakakagulat lalo si Narding kasi alam mo talagang may tao sa likod ng nagwawalang batang ito. Nagsasagutan kasi sila na parang magkaedad lang sila. Takot na takot ako nun. Natataranta ako na naluluha kasi naaawa nga ako sa bata. Nagsimula na akong magdasal sa isip ko at maya-maya pa, minura ako ni Narding. Nang malakas at malutong na mura. Tagalog talaga para siguro maintindihan ko. Isang malaking boses ng babae ang narinig ko. Napaatras talaga ako nun at bumaba na lang sa hagdan ng kubo. Tawa ng tawa si Narding at nagpatuloy ang sagutan nila ni Lola Perla. Habang nasa hagdan ako, narinig ko na parang pahinanan ng pahina ang boses ni Narding. Gusto kong makita ang kalagayan ng bata kaya naglakas loob ako at umakyat uli sa sala. Nakita ko si Lola Perla na tinapat yung luya sa noo ni Narding at inihipan.
Naalala ko yung ginawa sa akin ni Tio Ramil nung biglang sumakit yung tiyan ko. Pagkaihip ni Lola Perla sa luya, nakita ko na nagbago ang mukha ni Lola na para bang may nakita. Ganon din ang reaksyon ng kapatid na babae ni Lola Perla na si Lola Ignacia na noon ay nandun din kasama namin. Bigla na lang nagalit si Lola Ignacia at akmang hahampasin niya ng hawak na pamaypay si Narding. Napamura din ng malakas si Lola Perla at pagkatapos bumulong ito sa mama ni Narding. Napasabi na lang nun si ate ng, "Diyos ko po." Yun pala, nakita ni Lola Perla ang mukha ng kung sino ang may gawa nito kay Narding. Galit na galit si Lola Perla na sinasabihan ng tao sa katawan ni Narding. "Lubayan mo ang bata kung hindi ipagkakalat ko sa bayan ang pinaggagawa mong kahayupan. Naturingan ka pa namang teacher, pero isa kang demonyo na nanamantala ng mga mahihina. Kapag hindi mo nilubayan ang apo ko, ipagsisigawan ko ora mismo sa bayan na inaaswang mo ang estudyante mo. Papapatay kita kay Huben." Si Huben ay kamag-anak namin na manggagamot din. Magaling pala ito at kilala. Natakot siguro yung aswang pagkarinig sa pangalan ng manggagamot at biglang nawalan ng malay si Narding. Nagulat na lang ako nang paunti-unti ay bumalik ang maambok na pisngi at pangangatawan ni Narding. Parang special effects sa pelikula. Nang magising ang bata, ang una niyang sinabi ay, "Ma, nagugutom ako." Napag-alaman ko na science teacher niya pala yung umaaswang sa kanya. Ganun daw umatake ang aswang sa lugar nila. Hindi ka talaga kakainin ng pisikal, pero sa kakaibang paraan, makakain ka nila at uubusin. Kaya siguro biglang nangayayat si Narding noon na hindi mo talaga mapapaliwanag paano nangyari ng mabilisan. Talagang ilang oras lang nangayayat si Narding. Pagkatapos ng nangyari, inilipat ng paaralan si Narding dahil sa takot din ng nanay niya. Hindi na pinaalam pa ni ate kay Narding na teacher niya palang may gawa sa kanya nun. Ilang araw pagkatapos ng nangyari, nagpunta kami ni ate nun sa palengke sa bayan para mamili. Doon, nakita niya yung dating science teacher ni Narding na umaswang sa anak niya. Itinuro niya ito sa akin. Nung nakita ko, parang hindi ako makapaniwala na aswang yun. Naka-shades ito ng itim at nakaitim din na bestida. Yung parang pag tinignan mo, alam mo na magandang babae. At parang klase pa yung dating. Hindi mo talaga paghihinalaan na aswang. Nakapayong ito. At may kasama siya na parang alalay niya ata kasi binubuhat yung mga pinamili niya. Nagsisimba din daw yung aswang na yun na parang ordinaryong tao nga lang. Maraming salamat sa pakikinig. Please like and subscribe para updated ka sa mga bagong videos. Pwede kayo mag-send ng inyong kwento sa philippinetales@gmail.com o kaya naman sa Facebook page natin. Yung mga links nasa description box. Para sa mga shoutouts, comment lang kayo sa baba. Maraming salamat ulit.